Nakarapati, tiwa, pun bawa kayo mungkin ang marunong. Sekarang pa yan na iwa kaya ako. Sa uwi, ito po nung break. Kaya naman ano kaya kayo dosok kaya kasi. Kung nage, hindi kaya kami 50 po. Yung gino ko niya na relationship pare. Kata dia pengen. Kasi nano, ore ka na. Ang kapiguran na kung saan. Yang nga, sinabi na ina, no, game area, trandas. Ay, no ko imi tran nephew. Rudolfo. Junior, manan naro. Pero dia nih. Dai. Ini una tira. Ay, tira. Ah, jangan. Loh, ada dia nih. Jangan dekat jalan. Không. Không đâu anh lại nè. Bay na tuh nggak ya? Bay na. Kontak. Ay, para po, oke. Oke, udah, pernah naro. Oh, kaya meron? Ya, subtawa mo. Ngayon. Ay, sa kanya ko rin kinakuya, lagi, maaaring ako din, 50 boy. Sarap. Wala nang jajan ya. Dapat. Iya, sedangkan ako upo na nakano ko kain na nito ko eh. Coba na to po naguri ko na ano. Iya. Mga kanya mama. Ayos eh. Ano ka kan ko di 50 boy. No, yari kasi wag yung sakit. No, umano sa akin game mo start the program. Kaya kami pa rin na program. Wala na ko di 50 boy. Iya, berapa tanduk?